Sa inyong lahat. Sama-sama po natin pag-aralan po ang salita ng Panginoon ngayong hapon. And please, turn your Bibles with me to Proverbs. Let's go to Proverbs chapter 2, verses 1 to 8. Proverbs chapter 2, verses 1 to 8. Kawikaan, kabanatang 2, talatang 1 hanggang 8. Basahin ko po sa Tagalog. Anak ko, kung ang mga salita ko'y iyong tatanggapin at ang mga utos ko sa iyo ay iyong pagyayamanin, ikiling mo sa karunungan ang iyong pandinig at sa pangunawa ang puso mo'y ihilig. Kung ikaw ay sumigaw upang makaalam at itinaas ang iyong tinig upang makaunawa, kung kagaya ng pilak ito'y iyong hahanapin at tulad ng nakatagong kayamanan ito'y sasaliksikin, kung magkakayoy, ang takot sa Panginoon ay iyong maunawaan at ang kaalaman sa Diyos ay iyong matatagpuan. Sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan, sa kanyang bibig nagmumula ang kaalaman at kaunawaan. Pinaglalaanan niya ang matuwid ng magaling na karunungan, siya'y kalasag sa mga lumalakad na may katapatan. Verse 8. Upang mabantayan niya ang mga landas ng katarungan at maingatan ang daan ng kanyang mga banal. Ito po ang salita ng Panginoon. Hindi ko po alam kung kilala niyo si Socrates. Si Socrates po ay isang kilalang philosopher, and many actually believe that Socrates is the source of Western thoughts. Sa kanya nagsimula yung filosofiya, paniniwala ng mga taong nakatira sa West. Pero alam niyo, there's something interesting about Socrates. And I think it is very important for us to notice that though Socrates is one of the well-known philosophers of his time, and I think of the world, siya po ay hindi nag-iwan ng kahit na anumang record ng kanyang mga turo. It's fascinating, isn't it? He's well-known, he's popular, and many people quote him. Pero siya mismo, wala siyang iniwanan na anumang record ng kung ano ang itinuro niya sa kanyang mga estudyante. Everything that we know about the teachings of this man is from his disciples. Ang lahat na naiintindihan natin ngayon ay itinuro lang sa atin, isinulat lamang ng kanyang mga estudyante. But what is even more interesting for me is that the world does not doubt a bit that what his students say are indeed what he has taught. Hindi tayo nagdududa, hindi nagdududa ang mga libro, hindi nagdududa ang mga teacher na magturo na ito ang tinuro ni Socrates, yan ay tinuro ni Socrates, kahit wala naman siya isinulat. Alam niyo bakit very fascinating sa akin yan? Dahil ang mundo, they question everything about the Bible. Even though malino naman na sinusulat, na nakasulat sa Bible, na ito ay salita ng Diyos. God left us a record of His words. Pero people around the world, especially those people na tatawagin natin liberals, they strip the Bible of almost every details. Naiiwan na lang, context na lang sa Bible. Wala nang miracles, wala nang supernatural, lahat na lang ang pwedeng explain ng natural mind ng tao, na lang may iwan sa Bible. Pero si Socrates, hindi siya pinagdudahan ng mundo. Ng lahat ng nalalaman natin tungkol sa kanya ay talaga nang sinabi niya. There is one saying from this man that many believe actually came from him. And this is what he said. Sabi ni Socrates daw, the only true wisdom is in knowing you know nothing. Ang totoo daw, karunungan ay yung malaman mo na wala kang alam. Hindi na ibig sabihin ng totoong wisdom according to Socrates. Meaning, you cannot learn anything if you think
that you already know everything. Alam niyo ba yun? Oo, may mga kilala kayong ganun tao na every time na mayroong conversation, every time na mayroong topic, lahat na yata ng klase ng topic may alam siya. At hindi siya papayag na pagka may topic na pinag-uusapan, wala siyang sasabihin. Tawag ko sa mga ganyan, all-knowing. Maraming tumawa, ibig sabihin maraming may nakakakilala ng ganyan. So in my generation, at least I know a lot of people like that. Pero sabi ni Socrates, I think the Bible does not contradict what he said. Itong prinsipyo na ito ay hindi inconsistent sa Bible. True wisdom is only for those who refuse to believe that they have arrived. Ang totoong karunungan ay para lamang doon sa mga tao na tumatanggi na alam na nga nila ang lahat ng bagay at narating na nila yung sitwasyon na hindi na nila kailangan pang mag-aral. I think I agree with that. Even though I'm not pretty sure if Socrates is indeed the one who said that. If you get my point. Now, to gain wisdom is an integral part of our sanctification. Huwag natin kalimutan. Ang pagkakamit ng karunungan o ang pagiging marunong ay bahagi ng ating sanctification. So I'm talking to Christians here. Kung ikaw ay totoong mananampalataya, hindi pwede na mabuhay ka sa mundong ito na wala kang karunungan o hindi ka marunong. As long as we are here on earth, we must make it our constant goal to ask God to make us wise. Kung Christian ka, dapat habang nabubuhay ka sa mundo, hindi ka magsasawa na manalangin sa Diyos, hindi ka magsawa na humingi sa Diyos ng tulong na lagi kanyang gawing marunong. Sa lahat ng gagawin mo sa buhay, sa lahat ng desisyon na gagawin mo. Dito po sa passage na ito from Proverbs chapter 2, dalawang bagay lang po. Hindi nga ako papasang Baptist kasi my points are always 2. They do not go beyond 2 points. So 2 points. Number 1, the pursuit of wisdom. And number 2, the purpose of wisdom. So tingnan natin yung una. The purpose or the pursuit of wisdom. Now the Bible teaches that man was created in the image of God. Genesis chapter 1, verse 26 and 27. Tao lang ang nilikha ng Diyos ayon sa kanyang sariling wangis. Ang tao lang ang nilikha ng Diyos na may kaluluwa. Sana wala ditong nagtatanong baka yung pusa ko may kaluluwa. Okay? The Bible is clear. Genesis chapter 1, verse 26 and 27, only man was created in the image of God, and that makes him more important than any other creature on this planet. Now this simply means that there are certain qualities that originally belong to God that He has imparted to man. Yun yung ibig sabihin ng we were created in the image of God. May mga katangian, dahil ang Diyos lang naman talaga ang source, na in-impart niya sa mga taong nilikha niya. However, itong original intention ng Diyos na ito for His image in man was lost. It was lost when? During the fall. Nung nagkasala si Adan at si Eva, nasira ang magandang wangis ng Diyos sa tao. It is because of this distortion. It is because of this sin na sumira sa image ng Diyos sa tao that all humans have become ungodly. Dahil sa kasalanan, ang lahat ng tao isinisilang sa mundo na ito, ungodly. Sabi sa Romans chapter 3, verse 10 and following, walang mabubuti sa mundong ito. Wala kahit isa. That's because of sin. Pero ang maganda dito, nung dumating ang Panginoong Jesucristo, natupad yung plano ng Diyos ng paraan ng pagliligtas sa mga makasalanan. At isa sa mga bagay na dapat maging malinaw sa atin ay ito. Yung mga tao na iniligtas ng Diyos dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesucristo are now undergoing a major overhaul. Kung marunong-runong po kayo sa sasakyan, pag sinabing your car needs to be overhauled, that's a major repair. So pag sinabi po natin that the redeemed
in Christ are now undergoing major overhaul. Ang ibig lang natin sabihin, the image of God in man, na ngayon ay Kristiyano, ay nire-repair ng Diyos. It is undergoing restoration. And a time will come that that restoration process will stop. Because pag dumating na si Jesus Christ, man will be perfect again. Pero habang hindi pa dumarating ang Panginoon, we will still be under that process of restoration and repair. Now this is what the Apostle Paul meant when he said, sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18, we all are being transformed into His image. That's sanctification. Yun yung pinagdadaan ng proseso ng lahat ng mga taong iniligtas ng Diyos. Pagkatapos na siya ay i-justify, pagkatapos na siya ay pawalang sala, he is now in the process of sanctification. Nire-repair ng Diyos yung image niya sa Kanya. Kaya walang Christian na 10 taon na, ganun pa rin ang ugali niya. That's a complete contradiction. Kung makikita mo man na nagre-recur yung kanyang masamang ugali, it should not be something that you see in that person on a regular basis. Dati ganun siya, pero dapat nagbabago yun. Kasi binabago siya ng Diyos. At ang isa sa mga qualities ng Diyos na in-include niya dito sa image of God in man is wisdom. Wisdom. Karunungan. So one of the areas of transformation, one of the areas of reformation, one of the areas of sanctification that every Christian is expected to go through is that of wisdom. So yung karunungan natin, dapat nagdi-develop. Yung karunungan natin, dapat nag-i-increase. Dahil part yan ng ating sanctification bilang mga Kristiyano. Now this is the reason, I believe, why we have a section in the Bible called wisdom literature. Hindi mo naisip yun? Bakit may Psalms? Bakit may Proverbs? Bakit may Song of Solomon? At yung iba pang mga wisdom literature, Job is actually considered a wisdom literature. Bakit nandyan yan sa Bible? I don't think God decided to put them in the Bible to simply intrigue us with what wisdom is all about. Hindi yan nilagay ng Diyos yan para, okay, ganun pala gumawa ng mga Proverbs ang mga Hebrew people. Okay, interesting. Hindi lang ganun. Nilagay ng Diyos ang wisdom literature na ito sa Bible to challenge us to become wise. Kaya dapat binabasa din natin yan. Hindi lang tayo sa New Testament. Binabasa rin natin yung wisdom literature because it is God's intention for His people to become wise. Maging marunong. Now it is very important to note at this point, Old Testament and New Testament give equal emphasis on the necessity of becoming wise. Hindi lang po sa Old Testament yan, pati sa New Testament. Itong first 9 chapters ng Book of Proverbs is considered a single, sustained exhortation to become wise. Pag binasa niyo yung Proverbs chapter 1 hanggang chapter 9, it's all about wisdom. Si King Solomon, who is considered one of the authors of Proverbs, I said one, because many experts believe that not everything in Proverbs is sinulat ni Solomon. So some other contributors added something to Proverbs. That does not mean that Proverbs is not part of the canon. It is. Solomon is one of the major contributors of Proverbs. At dun sa chapter 1 pa lamang ng Proverbs, binanggit na ni King Solomon sa verses 1 to 7 kung ano yung purpose ng entire book. Alam niyo anong purpose ng entire book? According to Solomon, know wisdom. That's it. Ganun niya sinamarize. Yung purpose ng buong Proverbs, know wisdom. Alamin mo ang karunungan. In other words, maging marunong ka. So
That's your purpose. Pero hindi lang sa Old Testament yun. Pati sa New Testament, listen to the Apostle Paul in Ephesians chapter 5, verse 15. Be careful how you walk, not as unwise, but as wise. Now, that's only one of the verses in the Bible, New Testament particularly, na nagbibigay ng emphasis na kailangan natin maging marunong. Mag-ingat kayo kung paano kayo mabubuhay sa mundong ito, maging marunong kayo. Yun ang sinabi ni Apostle Paul. Anong ibig sabihin ng lahat ng ito? Wisdom is required of Christians. Wisdom is required of Christians. No person can become a Christian and yet live as a fool. Walang tao na mag-claim na siya ay anak ng Diyos, pero ang kanyang pamumuhay ay katulad sa isang hangal. Definitely no. If God is wise, then all of those who have become children of God should also become wise. Diba? Iba yung wise sa wais. Okay? Hindi yun yung tinutukoy natin dito. Kasi sinabi sa wais, bakit ibig sabihin nun eh? Diba? Magulang, mahuta. Hindi na ibig sabihin ng wise dito. Marunong. Later I will describe what it does really mean in the scriptures. Now, kung itong expectation ng Biblia o ng Diyos sa lahat ng mga totoong mananampalataya ni Jesucristo, then what should we do to become wise? Yun ang tanong. Papaano tayo magiging marunong? Dito sa verses 1 to 4, nagbigay sa atin ang sagot. Wisdom is required of Christians, but it will not be without exerting any effort. Yung verses 1 to 4, yun ang sinasabi niya. Totoong kailangan tayo maging marunong, pero ang pagiging marunong ng isang Kristiyano ay hindi automatic na dumadating. Hindi yung porket naging Christian ka, automatic marunong ka na. No. Being wise is actually something that you need to actively pursue. Wisdom is something that you need to pursue. Kaya yung verses 1 to 4 is an appeal. Isang pakiusap ng isang magulang sa kanyang anak. Gawin mo ang lahat ng sinasabi ko sa iyo dahil kung susunod ka, saka ka lang magiging marunong. It's an appeal. Pakiusap na tayo ay maging marunong. Pero sa kasama sa pakiusap na yon, ang pagiging aktibo sa paghahanap ng paraan paano magiging marunong. Hindi siya kasama sa package. Gusto na ngayon yun, di ba? Kung ibili tayo ng mga appliances or ng mga gadgets na buy one, take one, or pag bumili ka, may kasama ng electric pan, hindi ganun ang wisdom. Hindi porket naging Christian ka, automatic kasama dun sa package, wise ka na. No. Wisdom is something that you need to work hard for. Kaya it involves several things. Number one, the pursuit of wisdom requires diligence. The pursuit of wisdom requires diligence. Look at verse 4. Kung kagaya ng pilak, ito'y inyong hahanapin, at tulad ng nakatagong kayamanan, ito'y sasaliksikin. Ano sinasabi ng sumulat ng Proverbs 2? Wisdom is actually compared to a treasure. Yung bang kayamanan, darating natin sa bakuran mo. Uy, mayroong bakuran, punong-puno ng mga ginto. Hindi. Nung bata-bata pa ako, isa sa mga sikat na mga treasure hunting films naman yung tungkol sa Yamashita treasure. Hindi ba lang kung napapanood yung mga pelikula na yun. But it actually fascinates me that people are willing to die just to find treasures. People are actually willing to sacrifice everything, even their families, reputation, and everything, para lang makita yung kayamanan. That's diligence for me. It's hard work. Wisdom is something that you need to seek. Kailangan hanapin mo ang karunungan. As a treasure hunter is diligent, so must a Christian be in his pursuit of wisdom. Hindi mapapasayo ang karunungan, hindi ka magiging marunong kung tamad ka. In other words, no one becomes wise without
spending so much time and hard work for it. Yeah. At this point, I would like to make a distinction. Being knowledgeable is not the same as being wise. I hope many of us understand that. Yung pagiging matalino, hindi ibig sabihin, marunong ka na. Magkaiba yan. Diba? Being knowledgeable means that you know a lot of things by way of experience. Siguro, alam mo kung paano fix ng kotse because by experience, yung sasakyan mo laging sira, so wala kang magagawa kundi pag-aralan kung paano ito papaandalin. So by experience, natutunan mong magmekaniko, so that's knowledge. But wisdom is something totally different. Wisdom is the ability to choose between what is morally right and wrong. Ang pagiging marunong ay yung kakayahan ng isang tao na pumili sa pagitan ng tama at hindi tama. Pero hindi lang yun. Wisdom is willfully deciding to do what is right. Yan ang wisdom. So yung wisdom, yung wise sa tao, meron siya kakayahan, okay, this is correct and this is not correct. Pero hindi naman eh. Ang totoong wise, alam niya kung ano yung mali, at alam niya kung ano yung tama, pipiliin niya ang tama. Yun ang wise. Yun ang marunong. Yun ang may karunungan na galing sa Diyos. Now, let me illustrate this. Knowledge is being informed that antibiotics are medicines used to fight infections caused by bacteria. Ano yan? Kaya tayo nahatulan ng mga doktor ng antibiotics dahil yun lang ang isa sa mga mabisang paraan para gamutin ang isang sakit na ang dahilan ay bacteria. Now, knowing that is knowledge. Alam mo impormasyon yun. Tinuro sa iyo maaari sa isang seminar o natutunan mo sa isang video presentation, kaya mo alam. Wisdom is different. Wisdom is refraining from self-medication and using antibiotics to attempt to cure infections caused by a virus. Ang pagiging wise, hindi mo gagamutin yung sarili mo. Ang isang wise na tao, pag alam mo may sakit ka, pupunta ka sa doktor. Yan ang wise. Hindi yung gagamutin mo yung sarili mo. Plus, kung alam mo na may sakit ka, dahil alam mo na yung antibiotics nagpagaling sa sakit na katulad o kahawig ng sakit na alam mo ngayon, yun na rin ang ihahatol mo dun sa tao. Kung ang cause nun ay bacteria, gagaling yun. Pero kung ang cause ng sakit ay virus, hindi siya gagaling. And sometimes, people who self-medicate and try to cure a sickness caused by a virus, taking antibiotics may do more harm than good. Maaaring lumala ang sakit niya. Kung ang dahilan ng sakit niya ay bacteria at hindi virus. Ang hirap nga pong i-distinguish niya. Try to research on this. Iba yung, may mga sakit na kala mo ay bacteria dahil ang manifestation sa bacteria or by bacterial infection, pero totoo, viral pala. And other way around. So, hindi siya kayang i-distinguish ng isang taong walang tamang training na tungkol sa bagay nito. So, ang matalino, alam niya, okay, alam ko kaning bacteria, alam ko kaning virus, alam ko yung antibiotics, ginagamot dito ay bacteria, hindi virus. So, ang isang taong marunong, hindi siya basta-basta magdidesisyon para sa kanyang sarili, kukonsulta siya sa mga eksperto. Yun ang taong may karunungan. Yun ang difference ng dalawa. Pangalawa, the pursuit of wisdom involves both the mind and the heart. Una, the pursuit of wisdom requires diligence. Kailangan masipag ka. Hindi ka tatamad-tamad. Pangalawa, the pursuit of wisdom involves the mind and the heart. Ito yung meron tayo sa verse 2 and 3. Ikiling mo sa karunungan ng iyong pandinig at sa pangunawa ang puso mo'y ihigig. Kung ikaw ay sumigaw upang makaalam at itinaas ang iyong tinig upang makaunawa. Actually, yung tinutukoy dito ng sumulat, wisdom is not only understanding using the mind, wisdom is understanding by also using the heart. Diba?
Alam natin Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all else and desperately weak. Kaya lagi natin sinasabi, we should not follow the heart whenever we are making decisions. Especially decisions that will matter for your life for a long, long time. Dapat hindi ka nagtitiwala sa sinasabi ng damdamin mo. Pero totoo, ang sinasabi ni Jeremiah, when the person acts only on what he feels to be right, pero the feeling itself is not wrong. Tayo ay nilikha ng Diyos na may puso. Tayo ay nilikha ng Diyos na may damdamin. When the heart is dictated by what the mind understands, then I think nothing will go wrong. Pero kung ang puso ang nagdidikta sa kung anong dapat gawin ng isang tao sa kanyang buhay, without considering what the mind believes, then there is something wrong with that. Mali kasi nasabihin natin that we decide purely on what the mind tells us. Ang Diyos, nung nilikha niya ang tao, hindi niya ito dinisenyo na parang department store. Departmentalized yung kanyang pagiging tao. No? Nung nilikha ng Diyos ang tao, God has intended man to act based on what He has decided to be right, and his feelings should totally agree. Nakuha niyo po yun? Nilikha tayo ng Diyos na may isip at may damdamin, hindi sila dapat magkalaban. Dapat, ang isip, alam niya kung ano yung gusto ng Diyos, at kung alam niya at pinaniniwalaan niya kung ano yung gusto ng Diyos, dapat mamahalin ito ng kanyang puso. Hindi sila magkakontra, hindi sila magkahiwalay. Dapat nag-a-agree sila. Now he acts, ang isang taong wise acts not only on what he thinks, but also on what he feels. Pag sinabi mo sa akin, Pastor, hindi ako nagdesisyon base lang sa aking nararamdaman. Nagdesisyon ako dahil ito ang alam kong tama. Baka hindi ka tao. Kasi hinahati mo yung pagiging tao mo. And I don't believe na nagdidesisyon ka lang na wala ka nararamdaman. Maliban na lang kung Android ka. Pero kung ikaw ay totoong tao, you will not decide without the mind and the heart together. Kaya nga yung sinabi ni Apostle Paul dun sa Romans chapter 12 verse 2 should make sense to us at this point. Sabi ni Apostle Paul, transformation begins with the mind. Ang pagbabago na ginagawa ng Diyos ay nagsisimula sa isip ng tao. The mind should be trained. The mind should be disciplined to discern the will of God. Paano? By reading the Bible. By reading the Bible. And the heart should love what the mind has perceived to be the will of God. Dapat ganon. Ang isang Kristiyano, para maging marunong, nag-aaral siya ng salita. Dinidisiplina niya yung sarili niya. Pagkagaling sa trabaho, madalas ang gusto na lang natin matutulog tayo. But discipline will tell you na hindi ka kailangan matulog agad dahil kailangan mo munang mag-aral ng salita ng Diyos. At gagawin mo yon, kahit na sinasabi ng katawan mo, pagod ka na. Gagawin mo yon kasi kailangan mo. At pag nadisiplina mo yung sarili mo, na nakikita mong kailangan mo yon at hindi pwedeng lumipas ang isang araw na hindi ka nag-aaral ng salita ng Diyos, then your mind will be trained to perceive the will of God. Yung sinabi sa Romans chapter 12 verse 2. At pag naintindihan mo, ito yung kalooban ng Panginoon, then I don't think your heart will not go with your mind. Kung ano yung naiintindihan ng utak mo, mamahalin ng puso mo. Sentimentalism or emotionalism is a different thing. Ito yung, kahit alam niyang mali, dahil ang damdamin niya sinasabing gawin niya, susundin niya yung sinasabi ng damdamin niya, kahit ang sinasabi ng utak niya mali. That's emotionalism. That's sentimentalism. That's not being wise. Dapat ang una, ang sinasabi ng utak at minamahal ito ng kanyang puso. And notice, the Apostle Paul said that if this is done the right way, then the outcome is refusal to live
according to the pattern of this world. Yung sinabi doon, di ba? Do not be conformed to the pattern of this world. That's the result. Kung ititrain natin yung isip natin na alamin ang kalooban ng Panginoon, na mamahalin din naman ng ating mga puso. So that's pursuit of wisdom. Ikaw, kapatid, ginagawa mo ba ito? Are you doing everything you can? Hard work to become wise? Are you seeking it, pursuing it diligently? Do you involve both your heart and mind in knowing the will of God? Pangalawa, na point natin ngayong hapon is this, the purpose of wisdom. Ito pong Proverbs chapter 2, actually, the entire chapter 2 is structured as a conditional sentence. And kung alam niyo kung ibig sabihin ng conditional sentence, it is a sentence that has an if and then a then. If, then. Diba? Yun ang conditional sentence. Now this passage is structured in such a way. Doon sa verse 4, doon natin makikita yung if. Kung. Ayan, diba? Tagalog. Kung. If. At doon sa verse 5, doon nyo naman makikita yung then. Kung mali lang sa Tagalog translation, sa verse 5, kung pa rin yung simula niya. Pero sa ESV, sa English translation, verse 4 starts with if, and verse 5 starts with then. So it's a conditional sentence. In other words, a person who has devoted himself to seek wisdom will find it. If you will seek it, yung sinasabi sa verse 4, you will find it. That's the result. That's if and then. Wisdom requires hard work. Pero gusto kong liwanagin, it is not a result of your hard work. Bakit? Tingnan niyo yung verse 6. Kapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan. Okay? Pinaghihirapan natin ang pagiging marunong kasi dinidisiplina natin ang sarili natin. Kahit na ayaw na ng katawan natin, gusto na lang ay matulog, na magbukas ng Biblia, pag-aralan ito, ipanalangin, na ipakilala ng Diyos ang kanyang karunungan at kalooban sa atin para magbago ang buhay natin. Pero yung ba yung resulta ng ating trabaho? Hindi. Sinabi dyan, ang Diyos ang nagbibigay ng karunungan. It is because of God's grace that we become wise. Hindi ka nagiging wise dahil masipag ka lang. Kasama ang kasipagan, pero ang kasipagan ay pinagpapala lang ng Diyos. If a person, listen to this, if a person becomes wise because of his own merits, kung isang tao ay naging marunong kasi masipag siya, kung isang tao ay naging marunong kasi matyaga siya, meron siyang pwedeng ipagyabang sa Diyos. Diba? Mayabang talaga ang tao. Pag meron tayong ginagawa na maganda, pag meron tayong ginagawang nasasabing achievement ng mundo, then we become proud about it. That goes with wisdom. Hindi dahil meron tayong karunungan, pwede natin sabihin, resulta yan ng aking paghihirap. Hindi. Biyaya ng Diyos kung bakit ang isang Christian nagiging marunong. Biyaya ng Diyos kung bakit ang isang Christian ay nagiging wise. No, wisdom is God's blessing to those who diligently seek it. But it will not come to you automatically. You need to work hard for it. You need to seek it. And then God will bless you. You will find it. Now, the very act of seeking wisdom is not the end in itself. Hindi natin pwedeng sabihin na nagsasaliksik ako ng karunungan, okay na yon. I will be wise. No. We do not merely seek to become wise, and then that's it. Okay, talino na ako, marunong na ako, kasi nag-aaral ako ng salita ng Diyos. Hindi. We seek to become wise because it is only by becoming wise that we begin to fear the Lord. The real end of our seeking for wisdom is to know how to fear
Then, Lord, hindi sinabi sa first time. Kung magkagayoy, pag natagpuan mo ang karunungan dahil binigyan ka ng Diyos nito, ang takot sa Panginoon ay iyong mauunawaan. Then, you will understand the fear of the Lord. So the very purpose of wisdom is to know how to fear God. Paano natin katatakutan ang Diyos? And actually, itong phrase na ito, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, is a recurring theme in the whole wisdom literature. Paulit-ulit yan. Nakikita mo yan sa Proverbs chapter 1 verse 7, chapter 9 verse 10, even sa Psalms 111 verse 10, nandun yun, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Now the question is, anong ibig sabihin nun? That the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Anong ibig sabihin nun? Okay, natatakot na ako sa Diyos. Ibig ba sabihin, marunong ka na? Hindi. Let me propose this definition or meaning. Sa verse 7, the author gave us actually an answer. Ang sabi sa verse 7, pinaglalaanan niya ang matuwid ng magaling na karunungan, siya'y kalasag sa mga lumalakad na may katapatan. So there's another poor translation in Tagalog. Alam niyo kung ano sinabi sa ESV? Walk in integrity. I think that's the meaning of the fear of the Lord is the beginning of wisdom. When a person begins to understand what it means to fear the Lord, he will have a life of integrity. Now the word integrity, translated in the English, in the Bible pertains to the condition of being whole or complete. Yun ibig sabihin ng integrity sa Bible. Psalm 41 verse 12, makikita niyo yun dyan. Integrity. The word integrity itself. And many other instances. Pag pinag-aralan mo yun sa original, ang ibig sabihin ng integrity, buo ka, kumpleto. Walang basag, walang tapyas. Kumpleto. That's integrity. Now, this is best understood as the moral quality of being innocent. Pag pinag-usapan natin integrity, it's a moral state of being innocent. Inosente. Hindi ibig sabihin walang kasalanan, pero hindi siya pwedeng akusahan sa isang kasalanan. Yun ibig sabihin ng innocent dahil hindi niya naman ginawa. Now for me, one of the best examples in the Old Testament of integrity is Psalm 17. Tingnan mo na natin sandali yun. Ikita niyo yung Kawikaan chapter 2. Let's go to Psalm 17. Psalm 17, verses 1 to 5. Pansinin niyo yung sinasabi dito ni David. O Panginoon, pakinggan mo ang matuwid na usapin. Pansinin mo ang aking digdaing. Mula sa mga lahing walang pandaraya o labing walang pandaraya, dinggin mo ang aking pananangin. Verse 2. Mula sa iyo ay manggaling ang aking kahatulan. Makita nawa ng iyong mga mata ang katuwiran. Sinubok mo ang aking puso. Dinalaw mo ako sa gabi. Nilitis mo ako at wala kang natagpuan. Ako'y nagpasya na ang aking bibig ay hindi susuway. Tungkol sa mga gawa ng mga tao, sa pamamagitan ng salita ng mga labi mo, ang mga daan ng karahasan ay naiwasan ko. Ang aking mga hakbang ay nanatiling sa iyong mga landas. Ang aking mga paa ay hindi nadulas. Now, many commentators actually agree na itong psalm na ito na sinulat ni David is actually a prayer. Ito ay panalangin ni David noong mga panahon na siya ay hinahanap ni Saul para patayin dahil sa kasalanan hindi niya namang ginawa. And now he's praying to God. He's telling God, "Oh God, I am innocent. Ako ay isang taong walang ginawang kasalanan, lalo na sa mata ng haring ito." But notice this. Pansinin niyo po ito ha. Hindi ko alam kung napansin niyo habang ginabasa ko.
sa Tagalog, but you would appreciate it a lot better if you will read it in English. Pero ito yung isa sa mga bagay na napansin ko dyan. David wanted to prove his innocence not before men, but before God. Pansinin niyo yan. Doon sa verse 1 to 5, gusto ni David na patunayan hindi sa mga tao na kanyang pagiging inosente, kundi sa Diyos. Di ba ganyan ang ginagawa ng maraming mga tao, kabaligtaran? Pagka tayo ay inaakusahan, kanino natin gustong patunayan wala tayong kasalanan? Di ba sa mga tao? Gusto natin patunayan sa mga tao, malinis ang konsensya ko. Wala akong kasalanan. Pero si David, kabaligtaran. Ang gusto niyang una na mapatunayan na siya ay walang kasalanan ay ang Diyos mismo. Sabi niya sa verse 3, "You have tried my heart. You have visited me by night. You have tested me, and you will find nothing." Tindi nun. Ang kausap niya David, Diyos. Yung sinabi niya, kahit anong oras mo kung siya sa atin, umaga man ito o gabi, kung saan nagtatago ang mga tao gumagawa ng kasalanan, wala kang matatagpuan sa aking ginawang mali. But this does not mean that he was not proven innocent before men. Hindi ko po sinasabi na inuuna niya na maging i-present yung sarili niya na innocent sa Diyos, wala na siyang pakialam sa mga tao. Hindi yan nakasulat dyan. Diba? Pansinin niyo dun sa verse 4 and verse 5. Basahin ko sa inyo sa English. I like it better in English. Sabi nga nito, "With regard to the works of man," pansinin niya, "with regard to the works of man, by the word of your lips, I have maintained the ways, or I have avoided the ways of the violent. My steps have held fast to your paths. My feet have not slipped." Ano sinasabi niya dyan? Hindi lang sa mata ng Diyos, mapapatunayan niya sa David ay inosente, kahit sa mata ng tao. Before, or with regard to the works of man, I am innocent. With regard to your words, I am innocent. So, importante para sa ating mga Kristiyano na tayo ay mayroong pagiging inosente, hindi lang sa harapan ng Diyos, kundi sa harapan ng tao. The Bible says so, so we must do it. Kung sinasabing importante na hindi ka lang sa Diyos inosente, dapat maging sa tao din, dapat ganun ang gawin natin. But what happens? People are like dividing the Word of God in several pieces. Yung sabi nila, wala akong pakialam, nasasabihin ng ibang mga tao, as long as I am innocent in the eyes of God. No. Sinasabi sa atin dito, actually, you can also find this in Paul, in 1 Corinthians. Even before the eyes of God, or before the eyes of men, I am innocent. So, hindi lang sa Diyos, dapat pati sa tao, innocent ka, at wala kang ginawang mali. Integrity, in other words, is being without blemish, not only in the sight of men, but also, or more so, in the sight of God. Minsan naman, ang nangyayari, sa mata ng tao, papasa ka, mapapatunayan ka sa korte na wala kang kasalanan. Pero sa mata ng Diyos, may kasalanan ka. It should be a balance. Balance dapat. Kung inosente ka sa harapan ng Diyos, dapat inosente ka rin sa harapan ng mga tao. Therefore, a man who has fear of the Lord is also one who has impeccable integrity. Yun yan eh. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord results to impeccable integrity. What about you? Ikaw, kabataan, may edad na, bata. Anong sasabihin ng ibang mga tao tungkol sa iyo? Kung magsasurvey ba ang mga pastor ninyo sa inyong mga barangay? O hindi yan namin minsan ni Pastor George. San Jose. Tapos magsasurvey kami. I-disguise kami na kami taga-gobyerno. Tapos ba itong si ganitong tao? Ano pong masasabi niya sa kanya? Ano ang testimony niya dito? Mabuti ba siyang tao? O ano? Ano kayo sasabihin ng mga tao tungkol sa inyo?
Sabihin kaya, survey natin minsan. Ito sabihin ng mga tao tungkol kay Bilal. Pag-isipan nyo na ba yun? What will other people say about you when somebody else asks them? Will they say, itong tao na ito, he's okay, he's a man of integrity, she is a woman of integrity. Will people affirm when asked that you are a person of integrity? Nasabihin ba nila, yes, he is a person of integrity. O sasabihin nila, no, questionable ang kanyang testimony sa barangay na ito. Pag-isipan niya. Pag-isipan niya, mga kapatid. We may not do it, pero it doesn't mean na ligtas na tayo sa mata ng paningin. Hindi lang ng Diyos, kundi ng mga tao sa paligid natin. Now, the purpose of wisdom is not only to produce integrity. Hindi lang dun eh. Hindi lang, okay, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. I am wise now, I have integrity, and that's it. Hindi. Tingnan niyo yung verse 7 and verse 8. Balik tayo dun sa Proverbs 7 and 8. Pinaglalaanan niya ang matuwid ng magaling na karunungan sa ikalasab sa mga lumalakad na may katapatan upang mabantayan niya ang mga landas ng karunungan at maingatan ang daan ng kanyang mga banal. So wisdom also serves as God's way of protecting the believers. So the wisdom that comes from knowing the fear of the Lord will not only result to your integrity, hindi lang siya magre-resulta sa iyong pagiging buo sa harapan ng Diyos at sa harapan ng mga tao, walang bahid, walang kapintasan. It will also be God's way of protecting you. Paraan para ingatan ka. Those who are wise, ano sabi ng sumulat, will avoid what is evil. Sabi, delivering you from the way of evil. Sa verse 12. Yan, nakalagay dyan. Ililigtas ka nito sa daan ng kasamaan. Pangalawa, hindi lang gagamitin ng Diyos yung karunungan para iligtas ka sa kasamaan, pero meron itong positive. That's negative. The other one is positive. It will help you to do what is good. Yun naman yung sinabi sa verse 20 ng chapter 2. Ano sabi sa verse 20? Kaya't ang lakad ng mabubuting tao ay iyong lakaran, at ang mga landas ng matuwid ang iyong pakaingatan. So hindi lang gagamitin ng Diyos ang karunungan para makaiwas ka sa masama, gagamitin din ng Diyos ang karunungan para gumawa ka ng tama. So there is the balance again. Balance na naman, di ba? Hindi lang, ang Christian life is a life of balance because God is a God of balance. Now, this only proves to us that true wisdom is not an abstract principle. Hindi yung karunungan na para siyang E equals MC squared. Na hindi natin maintindihan. Na hindi natin maipaliwanag anong epekto ng principle or theory of relativity doon sa atomic bomb. So, paano nangyari? Anong connection nun? Hindi natin maintindihan. Napaka-abstract sa atin. Wisdom is not meant to be an abstract thing. It's something that we should understand. We know that a person is wise when we observe that his life pleases his Lord. Hindi mahirap intindihin kung yung isang tao marunong o hindi marunong o hangal. Dahil yung mga marurunong, alam natin na sumusunod sila doon sa utos ng kanilang Panginoon at dahil doon nabibigyan niya ng lugod ang kanyang Panginoon. Yun ang taong marunong. Ganito rin yung sinabi ni Apostle Paul, di ba? Kanina binanggit yung Ephesians chapter 5, verse 15. Paul admonished the believers sa Ephesus, di ba? Be careful in the way that you live. Be wise. Pero alam niyo, hindi natapos dun si Apostle Paul. Dinagdagan pa niya yung verse 15 ng verse 17. Ang isang matalinong tao, hindi niya lang alam kung ano yung tama at mali. Ang isang marunong na tao, gagawin niya kung ano ang alam niya na kalooban ng Diyos at susundin niya ito. Yun ang totoong marunong. So hindi pa rin natin pwedeng alisin yung pagiging marunong at pagiging obedient Christian. Being wise is also synonymous to being obedient children.
Therefore, becoming wise involves not only knowing what the will of God is, but also the willful application of the will of God in day-to-day walk in this world. Yun ang ibig sabihin ng pagiging wise. Yun ang purpose ng pagiging wise. So hindi ka lang ito ang kalooban ng Panginoon. Hindi ako dapat mag-entertain kung ako isang babae ng isang manliligaw na hindi Christian. Hindi ako mag-entertain sa isip ko kung ako isang lalaki na manligaw ng hindi Christian. So that's a very clear command of God in Scripture. So hindi lang na alam mo, dapat magdidesisyon ka na lagi mo itong susundin. Because the problem with many Christians is, hindi nila alam. Ayaw nilang sundin. That's why we discipline people. Diba? Na malinaw na lumalabag sa mga utos ng Diyos. At ang discipline natin ay hindi nila alam. Dinidiscipline natin sila kasi ang problema, alam nila. Tapos sinusuway nila ang alam nila na kalooban ng Panginoon. Ang isang wise na Christian, hindi lang alam niya yung kalooban ng Panginoon. Lagi niya itong sinusunod. Araw-araw sa kanyang buhay. So in conclusion, gusto kong sabihin ko, we can only categorize people in this world into two. Yung mga taong marunong, dahil sila ay may takot sa Diyos at sumusunod sa lahat ng kalooban ng Diyos. At yung pangalawa, may mga taong hangal na tinatanggihan ng lahat ng bagay na may kinalaman sa Diyos at ayaw nilang aminin sa sarili nila na kailangan nila ang Diyos. Na kaya nilang mabuhay sa mundo even without God. I can manage. Yun ang kanilang philosophy. I can manage. I can do it on my own. Even without God. Yan yung mga fool. No wonder, sinabi doon sa Psalm 14 verse 1, 53 verse 1, only the fool will deny the existence of God. Hangal lang ang magsasabing walang Diyos. Alam mo kung bakit? Dahil ang mga tao lang na ito na hangal ang magsasabing ayaw nilang magpasakop sa kalooban ng Diyos na yun. That's why people would rather say, I am an atheist. They deny the existence of God. Not because there is no God. It's because they do not want to surrender their will to the will of that God. That's why they deny Him totally and altogether. That's why he's a fool. Hangal. Yun ang mga taong walang karunungan. Pero ito isang bagay. Alam niyo ba na ang karunungan sa wisdom literature laging pine-personify? Ibig sabihin, lagi siyang dinidescribe not as wisdom, kapantay ng knowledge. Pag dinidescribe siya sa Bible, laging dinidescribe ang wisdom in a very personalized way. Pine-personify nila ang wisdom. Dito sa Proverbs, actually, meron dito, hindi na natin babasahin, assignment nyo na lang. Proverbs chapter 8, verse 22 to 31. Pag binasa nyo Proverbs 8, 22 to 31, makikita nyo yung wisdom, nagsasalita siya. At ang lahat ng mga personal pronoun doon, babalik doon sa wisdom. I. Na nagsasalita yung wisdom. Pine-personify yung wisdom. Sabi nga din sa verse 30 ng Proverbs chapter 8, wisdom is saying that before everything was created, He was already there. Sabi niya, I was there because I am Creator. Ang tanong, sino yan? Sino yung tinutukoy ng wisdom dyan? There's no one else but Jesus Christ. Si Yesu Cristo, ang totoong karunungan ng Diyos. The New Testament has many passages that say the same thing. John chapter 1, verse 1 to 4, and verse 10. Hebrews chapter 1, verse 1 and verse 2. Lahat nagsasabi nito ang Diyos
ay nagpakilala sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. But there is one verse in the New Testament that clearly tells us that Jesus is the wisdom of God. And that is 1 Corinthians chapter 1, verse 30. Sabi ko lang po sa dali sa inyo, 1 Corinthians chapter 1, verse 30. Subalit kayo ay na kay Kristo na naging karunungan para sa atin mula sa Diyos. Jesus Christ is the wisdom of God at katuwiran at kabanalan at katubusan. Malinaw dyan. Ang karunungan ay walang iba kundi si Yesu Kristo. Pwede tayong maging marunong, pero mangyayari lang yon kung meron ka munang kaugnayan sa totoong marunong. At yun ay walang iba kundi si Yesu Kristo. Ang kanyang kamatayan sa krus para sa marami ay kahangalan. Diba sabi sa 1 Corinthians chapter 1, verse 23, for the Gentiles, the death of Jesus on the cross is foolishness. Kamangmangan, kahangalan. Ngayon ang tanong, bakit nila sinabi yun? It doesn't make sense. Paano ang isang tao na nagsasabing siya ay tagapagligtas, hindi niya mahiligtas yung kanyang sarili? Kaya sabi ng mga Gentiles, sabi ng mga Greeks, that's foolishness. That means nothing. How can a person save others if he could not even save himself? Pero alam niyo, ito yung wisdom of God. Ang wisdom of God is, God saves sinners through the way that we least expect. Nagliligtas ang Diyos sa paraan na hindi natin alam na mabisang paraan ng pagliligtas. God saves sinners through the sacrifice of His own Son. Totoong namatay si Jesus, pero hindi naman din siya nanatiling patay. Totoo rin naman na siya ay muling nabuhay. This Jesus, who is the wisdom of God, resurrected from the dead. And only by believing this wisdom of God, this Jesus Christ, that a sinner can be saved and later become wise. Sa pamamagitan lang ng pananampalataya sa Jesus na ito, na karunungan, ang isang tao ay maliligtas at maaaring mamuhay ng may karunungan. Kung hindi ka magkakaroon ng kaugnayan dito sa karunungan ng Diyos na ito, na si Yesu Kristo, mananatili kang hangal at mangmang sa ibabaw ng lupa. You can become wise. Kaibigan, kung hindi ka pa Christian, you can become wise. At ang kailangan mong gawin, manampalataya ka sa karunungan ng Diyos na si Yesu Kristo, na nag-aanyaya sa iyo, na lumapit ka sa Kanya, sapagkat siya lang ang may kakayahan na bigyan ng kapahingahan ng kaluluwa mo. Kung lalapit ka sa Kanya ngayon, kung mananalangin ka sa Kanya ngayon, kung hihingi ka ng kaligtasan sa Kanya ngayon, pakikinggan ka niya. At bibigyan ka niya ng iniidin buhay na walang hanggan. At kung ililigtas ka ng Diyos, then your pursuit of wisdom will begin for the purpose of glorifying God and obeying His will for the rest of your lives. Maraming salamat.